Nasibot ang personalize kang Masbate Fire Station as in volunteer sa pagpuo kang nasusulong karungan sa Barangay Espinosa, Masbate City. Sigun sa acting fire marshal kang Masbate City BFP, nangyari ang kasulo alas 7:50 kasubanggi na uminabot sa first alarm. Alas 8:20 kang makontrol na ang kalayo. Alas 8:45 naman ng banggi kang ideklarar na fire out. Sa presente, padagos pa ang investigasyon sa kung ano ang kausa kang kasulo as in total na danyos kang insidente. Pagdating ko po kagabi, nakita ko naman na confine naman yung yung lugar. So bali halos sa palibot niya may pader, tapos may kalsada. Kaya wala lang hindi na posible na mag-transfer pa sa ibang mga kabahayan. Okay. Bali ang nasunog lang doon yung isang isang compound lang na magkadikit-dikit na na bahay. Kasi yung mga bahay nila ay mga light materials. Kaya madali talagang masunog. 7 harong ang nadanyarang kang kasulo. Apektado ang 7 pamilya o 30 individual. Swerteng daimaning nakulugan sa pangyayari. Salamat po sa atin sa taas na wala rin pong nasugatan o naging anumang hindi kanais-nais na nangyari sa atin doon. Pati rin po sa mga responders, wala rin pong mga na aksidente. Nagpapasalamat po tayo diyan na ligtas po lahat. Kahit yung mga nabiktima doon, kung yung mga tao doon, wala pong may mga nasugatan. Tulos man na nagpaabot ng tabang ang lokal na gobyerno sa mga apektadong pamilya. Siring kambado, pagkaon asin pinansyal na tabang. Maging ang DSWD Masbate, nagpaabot man tulos ng tabang. Sa datos kang Masbate Fire Station, ini ang primerong kasulo na naitala sa lugar ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.